minimal changes lang by Friday pag nagbotohan. But most of the major changes siguro sa BICAM. And none of this will be in the category of court or lump sums na paghahatian ng mga kongresista. But there will be no post-budget enactment intervention by any member of Congress dyan. So, yung no court, no parking, no delay, yan na rin ang mantra namin. But having said that, we have to emphasize, hindi perpekto yung budget. Especially nga, nagka-transition din ng DBM, nagkaroon ng changes sa cabinet members, nagkaroon ng epekto yung delay ng budget this year. No? Nasa focus ngayon yung flagship programs ng gobyerno, kung ano nga ba ang matatapos at ano ba ang dapat nasa listahan ng Senate.